Maya Paldo, Pampanga, magandang araw Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Cleansing sa DPWH, dapat seryosohin. Foreign consultants, dapat kunin sa pagpaplano ayon kay Acting Governor Delta. Sanggol na ibinebenta ng sariling ina online, nasagip ng mga otoridad. Oplan kontra baha inalunsad sa Metro Manila. Flood-prone areas tulad ng Bulacan at Pampanga isusunod. Mga higanting parol ng GLF 2025, hindi natinag sa bagyong uwan. At ganda, talino at pusong Kapampangan, ipinamala sa sashing ceremony ng Mutyaning Kapampangan 2025. Dapat lamang na sa mismong hanay ng DPWH magsimula ang cleansing, lalo na't kung pag-uusapan ang tunay na reforma at pagprioridad sa mga epektibong flood control project. Itong panawagan ni Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda kasunod ng muling pag-usad ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee sa umano'y katiwalian sa mga flood control project ng bansa. Narito ang report. Hindi nyo ba napapansin yung mga disaster na nangyari ngayon? Parang pinaparealize sa atin ni God na kung anong kahayupan ang ginawa nitong mga tao na to at ang nagsasuffer yung mga taong bayan. Ito ang mariing pahayag ni Pampanga Vice Governor Dennis Delta Pineda kasunod ng sunod-sunod na pagbaha at kalamidad sa iba't ibang bahagi ng bansa. Naanya'y tila parusa ng kalikasan sa mga kapabayaan at maanumalyang flood control project. Partikular na binanggit ng opisyal ang sitwasyon sa Cebu at ang paulit-ulit na kabiguan ng ilang flood mitigation projects na dapat sana'y proteksyonan ng mamamayan laban sa malakas na ulan. Ayon kay Vice Governor Pineda, nauunawaan niya ang naging pahayag ni Secretary Vince Dizon na hindi basta-basta mapopondohan ang mga bagong proyekto hanggang hindi nasusuri ang mga irregularidad. Para sa kanya, mas mainam na may foreign consultants sa pagpaplano ng mga proyekto upang matiyak na hindi malulusutan ng mga tiwaling opisyal. Yung mga presyo ho ng mga sa flood control, we can check naman po kung tama po ba o hindi. Pero siyempre, saan nagpaplano po yun? Sinong gumawa ng programa, yun po yung pinaka-major dyan. Pero kung yan, babaguhin mo natin yung mga tao na yan. Muna ho tayo ng mga, kahit mga foreign consultant para makatulong doon sa tamang presyuhan ng mga flood control project. Kailangan po yung flood control project, hindi ho po pwedeng mawala yan. Kailangan po natin yan. Pero ang kailangan lang ho maging malinis ang paggagawa ng mga flood control natin. Starting from planning, nandun na po. Siguro, kuha tayo ng mga foreign consultant to make sure na tama ang presyo, tama ang plano, tama ang programa. Umaasa si Pineda na sa pag-usad ng investigasyon ng Senado, mabibigyan ng hustisya ang mga mamamayan, lalo na ang mga Kapampangan at iba pang Pilipino na matagal nang apektado ng palpak na proyekto. Dahil sa baha, dahil sa mga pangit na flood control project na in-implement. Nakita niyo po yung buhay na nawala. Yung mga tao na muntikan na mawala ng buhay dahil ho sa kahayupan nitong mga ganitong klaseng mga nanunungkulan. Matatanda ang kabilang ang mga mamayan ng Pampanga sa mga nanawagan ng hustisya sa paggamit ng pondo para sa flood control project habang nananatiling isa sa mga lalawigan sa pinakabulnerable sa pagbaha, kasunod lamang ng Bulacan na itinuturing na epicenter ng umano'y katiwalian sa implementasyon ng flood control project. Batay sa datos ng gobyerno, aabot sa 14.5 billion ang kabuang halaga ng pondong ginugol para sa lalawigan simula 2022 hanggang 2025. Kasabay ng muling pagbubukas ng Senate Blue Ribbon Committee sa pagdinig ukol sa flood control corruption, mananatiling hamon kung kailan pa mararamdaman ng taong bayan ang tunay na reforma, hindi lamang sa proyekto, kundi sa prinsipyo ng mga namumuno rito. Samantala, kinumpirma ng Office of the Ombudsman na may 10 kaso na iniimbestigahan kaugnay ng mga maanumalyang proyekto sa ilalim ng DPWH. Ayon sa Sandigan Bayan,
8 criminal cases naman ang nakatakdang maisampa bago matapos ang taon, kabilang ang ilang district engineers at kongresista na sangkot umano sa overpricing at ghost projects. Paulo G. Santos, CLTV News. Wala raw Merry Christmas para sa mga sangkot sa multi-billion peso flood control anomaly sa bansa. Yan ang tahasang sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa President's Report ukol sa naturang issue sa Kalayaan Hall, Malacanang Palace nitong Huwebes, November 13. Ayon sa Pangulo, inaasahan niyang bago magpasko ay maaaresto na ang mga dawi sa flood control fund scam na una niyang ininantad sa kanyang 2025 State of the Nation Address. Anya, makukumpleto na ang mga kaso laban sa ilang opisyal at pribadong individual na sangkot dito at may patutupad na mga warrant of arrest sa mga may kinalaman. Kabilang dito ang ilang dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH Bulacan 1st District Engineering Office at mga contractor na sangkot sa mga ghost project, overpricing at dayaan sa bidding. Samantala, naglabas din ng blacklist ang Department of Budget and Management laban sa 9 na kumpanyang konektado kay Sara Diskaya, kabilang ang St. Gerard Construction at Alpha and Omega upang hindi na makasali sa mga susunod na proyekto ng pamahalaan. Sinabi ni Marcos na nagpapatuloy pa rin ang investigasyon at posibleng masundan ng iba pang kaso laban sa mga opisyal at negosyanteng damay sa issue. Yang mga taong yan na kasabwat dyan, eto, mga walang hiyang ito, na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw. Hahabulin na namin kayo. Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Aabot sa 59 na real estate subdivision o umano'y iligal na nakapag-ooperate sa bayan ng Arayat, Pampanga, ayon sa kumpirmasyon ni Mayor Jeffrey Loris sa isang exclusive interview ng CLTV 36 News. Ani Loris, malaking ang epekto nito sa taxation system ng lokal na pamahalaan, gayon din sa mga mamamayang nakapag-invest sa mga proyektong hindi dumaan sa tamang proseso ng pagbili at pagdevelop ng lupa. Dagdag pa ni Mayor Loris, may mga legal na hakbang nang isinasagawa ng Arayat LGU upang tugisin ang mga developer na sangkot sa naturang scheme. Ipinaliwanag naman ng Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD na ang permit to sell ay isang mahalagang rekisito bago magbenta ng real estate property. Nakasaad dito ang ceiling price ng ibinebentang lupa o pabahay na nagsisilbing proteksyon para sa mga mamimili, lalo na sa mga nahaakit sa mga alok na murang pabahay. Sa tanggapan ni Mayor Jeff Loris, mga kaibigan, at ipinipresenta sa news team kung gaano ho kalaki yung hamon sa LGU na siyasatin ho yung mga nakapagtayo na daw na illegal na subdivision. At kayo na magbanggit sa amin dito sa dokumentong ito, Mayor. Gaano karami yung illegal subdivision? 59 na listing namin na pina-check namin sa assessor na wala sila mga development permit, no. So ito yung mga dokumento na katunayan sa assessor na kinuha. Maraming iba't ibang barangay to, no. So laganap yung naging illegal subdivision dito sa amin. At kami naman, no, yung mga dati mga previous na nadatnan ko na lang. So yung mga dati matatandang mga titulo na sa kanila na nai-transfer sa mga anak nila, yun, meron naman silang exemption to the rules na meron kami. Ang concern lang namin dito, yung mga nagbebenta talaga na pinupost sa social media at naka-subdivided lot na walang kaukulang dokumento. So yun lang naman yung concern lang namin dito sa pagsisiyasat namin dito. Dahil una-una, yung taxation natin dito, kung agree siya, hindi natin mariresidential siya, lalo na kung wala siya sa CLUP natin. No? So sa madalit sabihin, ito, mga subdivision na existing na at nakapagbenta na sila. Oo, marami na pong nakapagbenta. No? So yung isa yun sa pinakamalaking naging... Pinarangalan ng DTI ang Clark Development Corporation o CDC bunsod ng malakas sa strategic trade facilitation sa loob ng Clark Freeport Zone, alinsunod sa hangarin ng pamahalaan.
Pinarangalan ng Clark Development Corporation o CDC bilang isa sa mga tinaguriang Champions of Strategic Trade Facilitation sa ika-10 anibersaryo ng Strategic Trade Management Act o STMA. Ginanap ito sa Fairmont Hotel sa Makati City nitong Huwebes, November 13. Ang pagkilala ay ginawa din ng Executive Secretary Lucas Bersamin at Department of Trade and Industry o DTI Undersecretary for International Trade Group Alan Gepti kay CDC President and CEO Attorney Agnes VST de Vanandera. Ang parangal ay bahagi ng culminating activity ng Strategic Trade Management Week 2025 na inorganisa ng DTI Strategic Trade Management Office o STMO. Kinilala ang CDC sa mahusay na pagpapatupad ng ligtas, napapanahon at malinaw na trade flows sa Clark Freeport Zone. Patunay ito sa pagsisikap ng korporasyon na balansihin ang pagtalima sa mga regulasyon ng economic efficiency bilang suporta sa national security at investor confidence. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Bersamin ang papel ng bansa sa pamumuno sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang Pilipinas daw ang upong chairman ng regional bloc sa susunod na taon at mangunguna sa whole of nation approach sa strategic trade governance. Nanawagan rin siya ng mas pinahusay na kolaborasyon ng mga ahensya ng pamahalaan at ng pribadong sektor upang resolbahin ng trade diversion at maisulong ang inobasyon at global security standards. Ipinamalas din ang aktibong partisipasyon ng CDC sa public-private coordination, makaarang pangunahan ni CDC Vice President for Business Development and Business Enhancement Attorney Noel Meneses ang panel discussion sa pagpapalakas ng compliance at matatag na trade response. Ang pagkilalang iginawad sa CDC ay patunay umano sa mahalagang papel ng Clark Freeport Zone sa pagsusulong ng strategic trade objectives at pagpapalakas ng posisyon ng Pilipinas bilang secure at competitive trade hub. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento at reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platforms. Sa Facebook at CLTV36 Official, at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming YouTube channel at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa ibang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap. At sa iba pang mga balita, nasagip ng mga operatiba ng PNP Women and Children Protection Center isang 4 na buwang gulang na sanggol sa Marilao, Bulacan matapos siyang tangkaing ibenta ng sariling ina. Sa ikinasang entrapment operation, katuwang ang Municipal Social Welfare and Development Office, agad na naaresto ang suspect at nailigtas ang sanggol na planong ipagbili sa halagang 25,000 pesos sa pamamagitan ng online transaction. Kasalukuyan ng nasa pangangalaga ng mga otoridad ang naturang bata. Mariin namang kinondena ng National Authority for Child Care o NACC ang insidente at tinawag itong isang karumal-dumal na paglabag sa karapatan ng bata. Hinikayat din ng ahensya ang mga magulang na humingi ng tulong sa mga programa ng NACC at Department of Social Welfare and Development o DSWD. Patayang salarin sa pagnanakaw sa isang convenience store sa Marilao, Bulacan matapos makipagpalitan ng putok sa mga pulis. Nadiskubre sa investigasyon na miyembro ng mga otoridad ang naturang suspect. Ang mainit na balita ihahatid ni Raymond Tasoy. Nasawi ang isang suspect sa pagnanakaw sa isang convenience store sa Barangay Santa Rosa, 1 Marilao, Bulacan, matapos makaengkwentro ang mga otoridad nitong Lunes, November 10. Ayon sa ulat, bandang alas 8:30 ng gabi na makatanggap ng tawag ang Marilao Police Station hinggil sa robbery in progress sa naturang tindahan. Kaagad namang rumesponde ang kapulisan at nagtungo sa naturang lugar. Sa paunang investigasyon, pumasok ang salarin sa tindahan na may suot na pulang jacket at nagpanggap na customer. Ilang sandali lang,
Bumunot siya ng hindi pa matukoy na baril at nagdeklara ng hold up. Tinangay niya ang tinatayang 20,000 pesos na kita ng convenience store bago sumakay ng motorsiklo at humarurot sa direksyon ng Barangay Loma de Gato. Sinundan ito ng hot pursuit operations ng mga operatiba ng Marilao PNP. Dito na-atsyempohan ng suspect at tinangkang patigilin subalit nagpaputok ito sa mga pulis. Gumanti ng putok ang mga otoridad at tinamaan ng robbery suspect na kaagad na dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Pero kalaunay idineklara na siya ng mga doktor na walang buhay. Matapos ang verifikasyon, napag-alaman na ang suspect ay miyembro pala ng law enforcement community. Iniimbestigahan ngayon ang pagkakasangkot niya sa sindikatong nasa likod ng serye ng pagnanakaw sa mga convenience store sa Central Luzon. Ayon sa Police Regional Office 3, ikinabahala nilang insidente at nangakong tututukan ng paglilinis ng kanilang hanay upang mapanatili ang tiwala ng publiko at maipagpatuloy ang maayos na pagtupad sa kanilang mga tungkulin. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Matinding inspeksyon at drug testing ang isinagawa ng PDEA sa piitan sa Angeles City at Tarlac City laban sa illegal na droga at iba pang kontrabando. Naritong report. Nagsagawa ng magkahiwalay na search and seizure operation, Operation Greyhound, ang Philippine Drug Enforcement Agency sa Pampanga at Tarlac nitong Martes, November 11. Alas 8 ng umaga, sinuyad ng PDEA Pampanga Provincial Office ang male at female dormitories ng Angeles City Jail sa Camp Tomas Pepito, Barangay Santo Domingo. Pinangunahan ni Mark Anthony Viray, hepe ng PDEA Pampanga ang operasyon, katuwang ang PDEA Clark Airport K9 Unit, Male Dormitory Warden Junior Superintendent Walter Gerard Pache at Junior Inspector Jessica Corpus, Warden ng Female Dormitory ng nasabing piitan. Isinagawa ang inspeksyon upang tiyakin na walang bakas ng iligal na droga, paraphernalia at iba pang kontrabando alinsunod sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sumailalim din sa drug testing ang 380 persons deprived of liberty o PDLs at 115 BJMP personnel ng dalawang dormitoryo. Parehong negatibo sa anumang droga at kontrabando ang resulta. Bilang bahagi ng Interagency Collaboration and Support Program ng ahensya, na mahagi rin ng PDEA Pampanga ng 30,000 disposable cups sa Angeles City Jail. Samantala, sa Tarlac City Jail, pinangunahan ni Jigger B. Hunilier, hepe ng PDEA Tarlac Provincial Office, ang Operation Greyhound kasama ang iba pang ahensya sa male at female dormitories sa Barangay Baras-Baras. Dumaan din sa random drug testing ang ilang piling BJMP personnel at PDLs. Tinipon muna ang 105 na PDLs sa holding area bago masinsinang sinuri ang kanilang mga selda. Matapos ang operasyon, parehong negatibong inspeksyon at resulta ng drug test bilang kumpirmasyon na nananatiling drug-free ang pasilidad. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Naglabas ng panibagong direktiba ang Department of Agriculture upang matiyak na ligtas sa African swine flu ang karneng baboy na inaangkat ng bansa. Naritong report. Naglabas ng panibagong panuntunan ang Department of Agriculture o DA sa pag-aangkat ng karning baboy upang maiwasan ang pagkalat ng African Swine Fever o ASF sa bansa. Sa isang pahayag nitong Martes, November 11, inilabas ni DA Secretary Francisco Chu Laurel ang Administrative Circular No. 12 na nagtatakda ng regionalization scheme at pagtukoy sa ASF-free zones sa accredited exporting countries. Ayon sa kalihim, nakaayon ang pulisiyang ito sa international standards ng World Organization for Animal Health para mapanatiling ligtas ang importasyon ng swine at poultry products. Kasama rin sa plano ng pamahalaan ang National Zoning and Movement Plan na layong makabawi sa epekto ng ASF. Binibigyan din ng bagong regulasyon ang balancing approach, sapat na supply ng pagkain, proteksyon sa animal health at science-based monitoring. Batay sa circular, tanging mga bansang may accreditation mula sa DA ang pwedeng mag-apply para sa ASF Regionalization Recognition. Kailangan nilang magsumite ng detalyadong ulat tungkol sa ASF surveillance, control measures at boundaries ng ASF-free areas. Susuriin ng Bureau of Animal Industry ang aplikasyon sa loob ng 6 na buwan. Sa oras na maaprubahan, magkakaroon ng bilateral formal recognition sa pagitan ng Philippine veterinary officials at ng accredited country na magiging epektibo sa pamamagitan ng memorandum order mula sa DA.
Samantala, patuloy pa rin ang mahigpit na monitoring, lalo na sa mga pasilidad at ruta ng karne para mapanatili ang ESF-free status. Matapos ang 2 taon, muli namang susuriin ang circular para matiyak ang bisa nito sa importasyon ng karneng baboy. Isel Fernando, CLTV 36 News. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita. I-post ang inyong mga komento o reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official at sa aming YouTube channel na at CLTV36 Official. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News Recap at sa iba pang mga balita. Lumarga na ang Oplan kontrabaha sa Metro Manila na hangad ay malinis ang mga waradong daluyang tubig upang mabawasan ang nararanasang baha na plano ring ipatupad sa iba pang probinsya. Narito ang report. Inulunsad ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kampanya kasama ang iba't ibang sektor upang linisin ang marumi at baradong daluyang tubig sa Metro Manila. Sinimula nitong Miyerkules November 12 ang Oplan kontrabaha, Greater Metro Manila Waterways Clearing and Cleaning Operations sa Balihatar Creek, Barangay San Dionisio, Parañaque City. Sa bayan din itong isinagawa sa Kaingin Creek sa May Kawayan City, Sunog Apog Pumping Station sa Tondo, Manila, San Juan River sa Quezon City at Las Piñas River sa Las Piñas City. Ayon sa Pangulo, sa pagtataya ng mga siyentipiko, posible raw na mabawasan hanggang 60% ang nararanasang pagbaha sa Metro Manila kung mapapanumbalik sa full water carrying capacity ang mga daluyang tubig at drainage systems. Tatagal ang naturang programa hanggang July 2026 na pangungunahan ng DPWH kasama ang ilang ahensya ng gobyerno, local government units at malalaking pribadong kumpanya. Plano rin ng punong ehekutibo na palawakin pa ito sa ibang lugar na nakararanas rin ng matinding baha, partikular sa Cebu, Bacolod, Rojas City, Bulacan, Pampanga, Cavite, Laguna, Pangasinan, Cotabato, Davao at Cagayan de Oro. May tuturing daw itong simpleng solusyon, ngunit mangangailangan ng maraming trabaho, kaya naman malaking bagay raw na marami ang nais tumulong para mapigilan ang baha sa Kamaynilaan at iba pang mga highly urbanized areas. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Inanunsyo ng Department of Finance sa mahigit 17 billion pesos na ng National Disaster Risk Reduction and Management Fund ang nailabas ngayong taon bilang agarang tulong sa mga nasalanta ng kalamidad. Aabot na sa 17.85 billion pesos ang nailabas ang pamahalaan mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Fund o NDRMF bilang tulong sa mga biktima ng kalamidad. Sa datos ng Department of Finance o DOF, as of November 10, 13.96 billion pesos ng naturang halaga ang nai-release bilang Quick Response Fund o QRF. Ayon kay Finance Secretary Ralph Recto, importante na may nakahandang budget ang gobyerno para sa mabilis sa pagtugon sa mga kalamidad, emergencies at iba pang mga insidente. Sinisiguro raw ng DOF na may sapat na kakayanan ng bansa para pondohan ang mga programang pangrehabilitasyon at suporta sa mga apektadong kababayan. Taon-taon ang pagbubuo ng NDRMF kung saan bahagi rito ang QRF na nagsisilbing standby fund sa mga ahensya ng gobyerno para sa disaster recovery. Ngayong Nobyembre, naglabas ang DOF ng 1.68 billion pesos bilang karagdagang QRF para sa mga naapektuhan ng Bagyong Tino at Super Typhoon Uwan. Inilaan sa Department of Agriculture ang malaking bulto nito na nagkakahalaga lang 1 bilyong piso para sa mga nasananta sa sektor ng agrikultura at ng African Swine Fever. Habang 631.03 million pesos naman ang inilaan sa Department of Social Welfare and Development para sa food packs, non-food essentials, relief goods at emergency cash transfer para sa 58,962 families.
Mabibigyan naman ng Philippine Coast Guard ng 53.01 million pesos upang palakasin ang kanilang search, rescue at relief operations sa mga lugar na nasalanta. Bukod sa NDRMF, may calamity assistance program din ng ilang government-owned and controlled corporations tulad ng Land Bank of the Philippines, Government in Service Assurance System, Social Security System at Pag-ibig para mabilis na makabawi ang mga biktima ng kalagdaang kalamidad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Puspusan na ang paghahanda ng COMELEC sa isasawang barangay at SK election sa susunod na taon, makaraang katigan ng Korte Suprema ang RA 12232 o ang pagtatalaga ng termino sa mga barangay at SK officials. Prioridad raw ngayon ng Commission on Elections o COMELEC ang paghahanda para sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections o BSKE na gaganapin sa November 2026 matapos kumpirmahin ng Korte Suprema ang legalidad ng Republic Act 12232. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, tututukan din ng komisyon ng itinakdang timelines para maisakatuparan ang halalan. Ito ay upang maisantabi ang anumang agam-agam sa paglipat nito sa 2026 na orihinal na itinakda sa December 1, 2025. Sa ngayon, patuloy ang pag-imprinta ng official ballot sa National Printing Office o NPO para sa BSKE 2026. Sa datos ng COMELEC, 85% o 58,993,937 mula sa 69,259,342 official ballots na ang naimprinta as of November 11. Nasa 10,325,405 na balota ang hindi pa naipiprint mula sa dalawang rehiyon, mahigit 2 milyon sa Central Luzon at higit 7 milyon naman sa NCR. Samantala, hindi pa nasisimula ng paglilimbag ng 23,498,647 official ballots para sa halalang pangsangguniang barangay. Paliwanag ng komisyon, nasa warehouse pa raw sa Laguna ang papel na gagamitin at nagsasagawa pa ng procurement para sa hauling services ito patungong NPO. Sinimulan ng komisyon ng printing ng mahigit 92 million official ballots itong nakaraang Oktubre. Nauna ng kinatigan ng Korte Suprema ang Republic Act 12232 na nagpapalawig sa termino ng mga opisyal ng barangay at SK sa 4 na taon. Binigyang diin na hindi ito batas na nagpapaliban sa halalan at nagkataon lamang ang paglilipat ng petsa ng BSKE. Patuloy man ang hamon sa palitan ng piso at dolyar, umaasa ang mga eksperto na makaka-recover ito sa pagpasok ng bilyong-bilyong padala ng mga OFW ngayong Kapaskuhan. Inaasahang lalakas ang piso ngayong holiday season dahil sa remittances mula sa overseas Filipino workers o OFWs at sa matatag na reserbang dolyar ng bansa. Batay sa datos itong Miyerkules, November 12, sumampa na sa 59 peso level ang local currency, makaraang magsarang palitan sa 59 pesos and 17 centavos kada dolyar. Sa kabila nito, naniniwala si Rizal Commercial Banking Corporation o RCBC Chief Economist Michael Ricafort na nanatili pa rin matatag ang piso. Naitalan na raw ang pagbagsak ng piso sa ganitong level 3 taon na ang nakalilipas, ngunit muli raw itong nakabawi sa dolyar at lumakas sa 57 peso level. Ayon sa eksperto, malaking tulong sa pagpapatibay ng piso ang holiday remittances ng OFWs. Base sa datos na hawak ng Bangko Sentral ng Pilipinas, umaabot sa halos $3 billion kada Disyembre ang padala ng mga OFW simula 2022. Mas nakakainganyo raw kasi sa kanila na magpalit ng dolyar sa piso kapag mataas ang exchange rate, lalo na tuwing Kapaskuhan. Malaking tulong rin daw sa piso ang intervention ng BSP. Pinipigilan nito ang spekulasyon sa merkado, lalo't mas nagiging mahal na ang dolyar para sa mga importer at bumibili nito. Dagdag pa rito ang malakas at matatag na gross international reserves ng bansa na umabot sa $109.7 billion itong Oktubre, ay katumbas sa higit 7 buwang halaga ng pag-aangkat. Doble ito sa pandaigdigang pamantayan na 3 hanggang 4 na buwan na nagbibigay ng malakas sa panangga at proteksyon sa piso
laban sa spekulasyon kontra dolyar. Makisali sa diskusyon ng ating mga balita, i-post ang inyong mga komento reaksyon sa inyong napanood na mga balita sa ating social media platform sa Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, sa X at CLTV36, sa Instagram at CLTV36 Official, at sa aming YouTube channel na at CLTV36 Official. Manatili ng katutok para sa iba pang mga balita nitong nakarang linggo. Nagbabalik ang CLTV36 News Recap at sa iba pang mga balita. Sa gitna ng natitirang preparasyon at hamon ng panahon, tuloy pa rin ang paggawa ng mga higanting parol sa City of San Fernando, Pampanga. Malapit na kasing sumiklab ang liwanag ng tradisyon sa lungsod at ilang araw na lamang, muli na namang masisilayan ang makukulay na parol sa GLF 2025. Kumusta na kaya ang preparasyon ng GLF Committee? Alamin natin kay Acel Fernando. Ilang araw na lang ang hinihintay bago muling masasaksihan ang pagningning ng mga higanteng parol sa City of San Fernando, Pampanga. Kaya naman, walang patid ang paghahanda ng Giant Lantern Festival o GLF 2025 Committee para sa pinaka-inaabangang ligligang parol. Sa 6th Executive Meeting nitong Martes, November 11, tinalakay ang progreso ng 10 barangay na kalahok at mga natitirang preparasyon. Ayon sa chairperson ng komite na si Engineer Noel Gomez, on track ang paggawa ng mga parol at halos handa na ang karamihan sa mga ito. As per meeting today, per subcommittee, kahit wala yung iba, pero everything is on track. So, pagdating ng December, first week, final meeting, so parang ano na lang yun, parang finishing touches na. Gayunpaman, hindi naging madali ang proseso dahil sa pananalasa ng Super Typhoon Uwan na naging balakid sa ilang outdoor works. Ang challenges niyan, of course, yung weather natin, no? Na malaking pasalamat natin through the grace of God. At least yung mga, inalala rin namin yung mga parol na nasa labas. So, pinagdasal natin sila na sana hindi maapektuhan in this Uwan Typhoon kasi medyo kalakasan yun eh. Ang mostly nasa labas sila. So yun ang naging main challenges ng Executive Committee. Sa kabutihang palad, wala naman daw napinsala sa mga parol na ginagawa ng mga kalahok ayon sa report ng Barangay Accreditation and Regulatory Committee o BARC. Samantala, ibinida rin ni Gomez ang lungsod-lunsad kung saan magkakaroon ng Giant Lantern Caravan sa United States sa darating na November 16 to 30. Merong nilunsad. Kung makikita nyo yan, makikita nyo dun sa team ng Giant Lantern ngayon. Actually, hindi siya team na talaga. Kumbaga yung nagpa-contest kami because we are parang tina-target na yun, yung San Fernando to the world. So makikita nyo ngayon dun sa t-shirt, yung San Fernando to the world. And incidentally, yung city government ay magkakaroon ng lungsod-lunsad Giant Lantern Caravan sa United States on November 16 to November 30. Ayun ang main doon, yung pinakano doon, yung mga meetings ng mga Kapampangan communities and as well as yung ceremonial lighting ng Giant Lantern sa United States. Proud ring ibinahagi ng chairperson na almost ready na ang mga parol sa nalalapit na festival. As per monitoring, especially sa mga ongoing lantern makers, so on track naman sila sa mga percentage na dapat nila maka-accomplish. So everyone is almost 50% more. As per na report ng BARC Committee, sabi ko nga, on track naman yung paggawa nila sa kasalukuyan. They are doing their best. Sana pagdasal din natin sila na everything will be fine, na wala ng ulan o wala ng makapekto sa kanilang paggawa. Nakatakda na rin ang inspeksyon sa mga susunod na araw upang masiguro na pasado sa pamantayan ang lahat ng parol bago ang main event. Bukod pa rito, magaganap din ang Inter-School Lantern Parade Competition sa December 1. Inaanyayahan ng buong komite na makiisa at saksihan ang pinakamakulay na selebrasyon dito sa lungsod ng San Fernando. Kami po ay sa inyo ay kinukumbida namin po sa December 13 at 6 p.m. sa Robinson na panoorin po ninyo na tulad ng dati taon-taon makakakita tayo kung anong husay
ng bawat Kapampangan sa paggawa ng parol. Mapapanood din ito ng live sa CLTV 36 digital channel at official social media pages. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Ngayong Pasko, Kapampangan ang nagbigay liwanag sa puso ng Quezon City. Pinatunayan ng mag-amang Kabalen na tubong Mexico, Pampanga na kaya nilang pag-ibayuhin ang tradisyon ng Kapaskong Pinoy sa pamamagitan ng mga likha nilang parol sa bawat pamilya at dumaraan sa QC. Magbabalita si Paulo G. Santos. Simple pero may wow factor. Yan ang paraan ng Quezon City para ipakita ang Paskong Pinoy ay buhay at makulay pa rin ngayong 2025. Mula Quezon Memorial Circle, Quezon City Hall hanggang sa mga pangunahing kalsada tulad ng Elliptical Road, Commonwealth Avenue at Timog Avenue, ramdam na ramdam ang diwa ng Kapaskuhan. Nasa 3,850 na parol ang sabay-sabay na nagningning sa buong lungsod. Gawa ito ng mag-amang Kapampangan lantern makers na sina Gary Michael Nuki at Michael Junes Nuki mula Mexico, Pampanga. Ang kanilang disenyo, organic at environment friendly, gamit ang pugad ng manok, bilao at hinabing lokal na materyales. Pagdating dun sa design, tayo yung nanalo sa dami ng nagpadala ng design. So yung sa atin pa rin ang nanalo. Kaya napakasarap sa atin, puso na Kapampangan ang nagwagi sa larangan ng pagandaan ng parol. Ayon sa mag-ama, higit 300 Kapampangan workers ang nabigyan ng hanap buhay sa proyektong ito. Isang patunay na bawat sindi ng ilaw, may kabuhayan ding nagliliwanag. Kaya katamang parol, kahit dala buong QC, Commonwealth, Quezon Ave, Visayas Avenue, Congressional. So kahit buong Quezon City, rin ganaganandalan lumabas ka. Gawa lang Kapampangan. So I'm very proud na ita mo yung ginawa. Buri kayo po sundo yung kaya na po, legacy ng tatang po kayong pamangawang parol po. Kasi bilang kayo po, Kapampangan din po na akakit niya po na yung mangawa pong parol kayong QC po ay Kapampangan niya po, which is maka-proud din po. Kaya kayong bilang po kayong tatang ko po, akakit kaya po yung gawa na po, maka-proud po kasi kayo mo po pera yung makanyang pisabiyang, kundi yung taong kasiyahan po na akakit mo po ay appreciate na po at mag-picture lang po, ano po kasaya. Sa official Christmas lighting ceremony ng Quezon City, sinabi ni Mayor Joy Belmonte na layunin ng syudad na itaguyod ang Paskong Pinoy, isang Paskong likha ng mga Pilipino para sa Pilipino. Imbis na celebrate natin yung isang foreign na Pasko, we're celebrating ang Filipino Christmas. So, bilang, I guess, first day of the celebration here in Quezon City Hall, inaanyayahan po ang lahat na pumunta rito every day. No, meron po tayong Christmas on display para sa mga bata every 30 minutes yan. And then we also have the chocolate. And of course, lahat po ng mga pwedeng Instagrammable na mga pictures. Everybody's free to post with any of the things that they see with their families. So City Hall is open for everyone. Mula sa Quezon Memorial Circle hanggang City Hall at sa bawat kalsadang nagliliwanag sa Quezon City, isang mensahe lang ang gustong iparating. Ang liwanag ng Pasko ay mas sumisigla kapag ito ay gawang Pilipino. Paulo G. Santos, CLTV News. Muling ipinapakita ng Bacolor ang sigla ng kanilang agrikultura at lokal na negosyo sa pamamagitan ng Agro-Food Trade Fair na bahagi ng week-long celebration ng Lanaval de Bacolor 2025. Si Aisel Fernando ang magbabalita. Sa kabila ng pinsalang iniwan ng pagputok ng Mount Pinatubo noong 1991 sa bayan ng Bacolor, patuloy na namumunga ang agricultural lands ng bayan. Isang bagay na nais ipakita ng lokal na pamahalaan sa publiko. Nitong Biyernes, November 14, binuksan ang Agro-Food Trade Fair, tampok ang sari-saring ani, lokal na pagkain at produktong gawa ng mga residente mula sa iba't ibang barangay. Bahagi ito ng week-long celebration ng Lanaval de Bacolor. Bakit magrenta ako Bacolod? Mo magrenta ako Bacolod, nung rin manan na pantaya, keti, pupunta keti, na rin produkto miking balen Bacolod, agyang may lahar kami at chula pamurin. Kadwa yung sustainability rin yung hortelano. Yung pupulda at tindada keti, kayang murang alaga. Ang porang produkto tamo, karang may livelihood program, alam mo, sort of livelihood program.
funded by our municipality. So rin kaya katamang magtinda kayo ni sus antabayan ng tala naman kaya karelang finansya at yung karelang benta karelangan. Ayon kay Mayor Eduardo D. Mandatu, malaking oportunidad para sa maliliit na negosyong trade fair upang maipakilala ang kanilang produkto at makakuha ng bagong merkado. Siyempre ini, apapakita mo yung karelang pupul at tsoketi, watang dalada kayong palengki, pero akit na paketi. Kayang murang alaga. Tapos todo lang mo rin katang pupul kaya karayong hortelano. Parang vegetables, ang po ka rin katamong luluto keti Kimbalen Bacolod. Kasabay nito, pinarangalan din ng mga baryo na nanguna sa gulayan sa barangay, isang programang layong palakasin ang food security at agri-education. Ita po mahalagaya talaga uli po kitang support tatamo keng food security na po ni katamong Department of Agriculture, wherein din po katamong barangay councils, barangay captains, as ayas istala pong magtanam kay sarili da pong community na enala po lumawot, makapoproduce na po sarili dang nutritious foods. Eventually po pwede rin pong ibenta ito, magiyarin pong income kengkerala pong barangay. Giit din ng municipal agriculturist na si Janet Wong, tuloy-tuloy ang suporta ng Department of Agriculture sa mga magsasaka ng Bacolor. Actually po, tinamo pong programang Manibat keng Department of Agriculture National, pero atin niya rin po ikatamong local government. Panimula na po ng katamong mayor, initiative na po na burin namin na po ibalik kita sana dating ningning na po ng Bacolor keng agrikultura. As you all know po, Melahar tamo po anyang 1991. Kasama sa mga tampok na produkto ang Pachi Peanuts and Cornix, negosyong itinayo ng mag-asawang dating OFW. Muna po, sobrang saya po from Municipality of Bacolor na bidinan kaming slot para sa trade fair taon-taon. Ito po, oportunidad na makilala pa lalo yung kaya kaming produkto. Kasi po nag-umpisa talaga kami sa wala. Dati po kasi kaming OFW mag-asawa. Tapos yung husband ko from nuts company sa Dubai. Tapos nagka-idea siya na bakit hindi natin i-try na mag-business ng nuts dito sa Bacolor, sa Pampanga. Bukod sa 29 local vendors na nagbebenta ng kakanin, merienda, itlog na maalat, chicharon at marami pang iba, nakilahok din ang mga magsasaka mula sa gulayan sa barangay, kabilang ang mga taga-Talba na personal na nagbebenta ng ani. Bilang nasa community, nakakatulong po kami sa mga tao po doon kasi libre po sila pwedeng manghingi sa amin kung gusto sila maggulay. Kasi libre po, binibigay lang po. Actually ma'am, pangalawang tanim na po to. Kasi nung una po, as in, natubigan po yung taniman namin. As in, wala po. Tapos hindi po kami nawalan ng pag-asa, nagtanim ulit hanggang sa ito po, naka-harvest po kami. Tiniyak naman ng LGU na patuloy ang tulong at pagpapaunlad nila sa sektor ng agrikultura. Dahil katamong ordenano, antabayan ng talang din, in full talaga. Manibat kayong munisipyo, kayong probinsya, kayong national government. Talagang antabayan tayo ng katamong ordenano. Kay bini, abono, may ibang pamangailangan daw. Bukas ang Agro-Food Trade Fair hanggang Linggo, November 16, inaanyayahan ng lahat na bumisita, mamili at masilayan ang mga produktong lokal. Agkatando ko po nga mga share kaya din kaya katamong patio ng Pasamban, uling po kaya katang Lanabal, hanggang kayang Domingo, pwera kayang Simbatamu, pwera kayang Makatapak Festival po ito, tigtigan tirakan kayang Bacolod bukas, hindi pong Agro-Trade Fair tao, makabuklat siya, Manibatabak, hanggang Bengi, hanggang po kayang Domingo. Sadi ko po kayo, mamasyal, pasyalan nyo po rin produktong Bacolod. Aisel Fernando, CLTV 36 News. Mainit na sinalubong ng mga Kapampangan ng opisyal na magpapakilala sa 22 kandidata ng Mutsaning Kapampangan 2025 sa ginanap na sashing ceremony at press presentation itong Miyerkules, November 12. Ipinamalas sila dito ang ganda, talino at pagmamahal sa kultura at pamana ng lalawigan. Ang buong detalye sa Chika Express ni Daddy Cagino. MNK fever is on! Ipinakilala na sa publiko ang 22 candidates ng Mutyaning Kapampangan 2025 sa sashing ceremony at press presentation na ginanap sa Nuwan Farm and Resort sa Bacolor nitong Miyerkules, November 12. Hindi lang ganda at talino ang ipinamalas ng mga kandidata, kundi maging ang pagmamahal nila sa lalawigan ng Pampanga. This event marks the beginning of their journey to represent
the culture, talent, and heritage of our beloved Pampanga. Sa opening ceremony pa lang, nagpasiklab na sila sa isang dance number. Pagkatapos ito, nagpakilala sila one by one at proud na nirepresent ang kani-kanilang bayan. Pinangunahan ang sashing ceremony ni na 2nd District Board Member Fritzy David Dizon, Provincial Tourism Officer Mike Castañeda at reigning Mutyaning Kapampangan 2024 Natalia Lindsay. Kasunod ng introduction ang Q&A segment with the press upang mas makilala ang mga kandidata. Isa sa mga naging tanong ay kung paano pa lalong maipopromote ang lalawigan. And as I stand here before you, I would like to remind you that we don't need no law. We don't need a piece of paper to be tagged as the culinary capital of the Philippines. It does not erase the fact that we are the best cooks. If we were to ask somebody, hey, what can you think about Pampanga? They would be thinking or asking you, oh, manyaman ka magluto. Nanong specialty mo? And that shall always be the Kapampangan cooks, the best cooks. Regardless of it being vetoed, it is our legacy. And may we never remove that, regardless of it was vetoed or not. I would like to highlight the promotion of our beautiful Amanong Siswan and Kulitan script. Because, Pampanga is more than what meets the eye. Pampanga is more than the food, the giant lanterns, and tourist spots. It lies within the stories of our history through our language. And with that, I am currently championing Amanong Siswan and Kulitan script through my academics. And this research is what I passed on the University of the Philippines, Diliman, for Pampanga to be known. And that's my ode and my way, not only as a beauty queen, but also as a student. And with this, I think, with preserving and promoting our language and heritages, this starts progress. Sa ngayon, puspusan na ang paghahanda ng mga kandidata at provincial office para sa mga activities at nalalapit na coronation night. Uling at mo po kay panahon ng artificial intelligence and total modernization in the technology and everything that we see and we experience on a daily basis. Asahan niyo po, yung kaya kaming open in production ng Mewaw Tamo Pula, Sir at Tiga Janmia. Ngayon po, double effort kami bang dinanda kayong mas masanting production number ang makayakma king panahon, ang modernization, ang pong matas, technology, ang pong use at rin kaya katamong artificial intelligence na makananong i-project kita at i-present, abangan tayo. Magaganap ang Mutyaning Kapampangan 2025 Coronation Night sa Brenzigiao Convention Center sa darating na December 10. Live din itong mapapanood sa digital channel at official social media pages ng CLTV 36. At yan po ang ating Chika Express. Ako po si Danny Gagino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official, at sa aming TikTok at CLTV 36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV 36, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.